Have a good day and positive light to all my subscribers. Rema Pips sa mga ka-vapers natin dyan, lalo na sa ating mga bagong katambayan. Dito lang sa ating simpleng tambayan, iVape. Our new video content sa ating simpleng tambayan, Samsung Galaxy J2 Duos disassembly, at i-refer ko rin yung pinaka-power switch at power button nitong Samsung J2 Duos. Kaya sa lahat ng mga subscribers natin, lagi nyo tatandaan, 100% check before disassembly, bago nyo pagkakalas-kalasin, bago nyo disassemble, at paghiwalay-walayin lahat ng spare parts ng gagawin ninyo, lalo na dito sa gagawin natin yan, medyo may maselan to at hindi ko masasabing simple at basic technique yung gagamitin natin. Pwede sa pinaka-power switch at yung power button, pero yung pag-disassembly nito, medyo maselan. Kaya sa lahat ng mga subscribers natin, Repa Pips natin, ka-vapers natin dyan, lalo na sa mga bago nating katambayan, don't forget to support, like, and click notification bell for more updated, para updated pa kayo sa akin araw-araw sa ating YouTube channel, iVape. Marami tayong ituturo rito at ngayon, marami tayong i-upload. Kaya trabaho muna tayo. Kaya sa lahat ng mga subscribers natin, simple lang naman yung ating percept. Ito lang naman, yung mga basic screw niyan, wala naman kayo. At hindi kayo malilito sa mga basic screw naman yan. Regular at simple lang din naman yung mga screw nitong Samsung J2 Duos. Ang medyo sinasabi ko rito na kahirapan at maselan baklasin yung LCD po nitong Samsung J2 Duos. Bakit? Bakit mahirap baklasin? Kaya yung iba po madali lang kapag kung sira lang nito charging pin, or kaya yung pinaka power switch, or kaya yung mga control volume nito, madali lang naman baklasin yan. Pero ito nga problema nito, sa Samsung J2 Duos, dito na po nag-umpisa na kailangan yung bago nyo i-disassembly at bago nyo mabaklas at makuha yung mismong member nito, kailangan nyo munang baklasin yung pinaka LCD nitong Samsung J2 Duos. Ayun po yung sinasabi ko na medyo maselan at mahirap talaga at critical na gagawin natin yun. At ito sa lahat ng mga cellphone technician, dito talaga nagkakaroon ng mga doubt or kaya pag-aalala at atras talaga sa ganitong klaseng trabaho, dahil mahirap nga pong mag-abono dahil mas masakit sa ulo at masakit pa sa bulsa kung sakali mababasag yung LCD kapag ganito yung gawaan. Kaya lang tayo talaga na-pressure na rin tayo dahil katambayan naman natin, re-request natin, at nakikita naman po ninyo yung pinaka-quality at yung kalagayan ng Samsung J2 Duos. Kaya ang ginawa lang natin dito, kailangan nyo ng hair blower, at yung hair blower kahit na ilang minutes nyo ibaba dyan, mas maganda para mas lumambot kagad yung mga glue or kaya yung pandikit nito sa LCD ng Samsung J2 Duos. Mas maigi kung nabaklas na, pero ito po hindi pa po talaga nababaklas, sealed pa, at makita naman nyo intact pa yung pinaka warranty seal ng Samsung doon sa screw. Kaya yung mga palatandaan kapag intact at hindi pa na bubuksan or kaya virgin pa yung cellphone, makikita po nyo yung pinaka warranty seal ng Samsung na walang punit at walang butas. Yan po, kaya kailangan lang po rito yung hair blower kung meron po kayo mga ganito. Ito yung improvise lang, yung ginagamit yung pambaklas talaga, mas maganda kasi ito. Di bali, touchscreen po ito ng mga China na Android na tablet. Ginupit ko lang at yung iba kinortehan ko lang ng para pambaklas. Meron po akong maliliit na ganyan na mga diskarte para kapag ka nasilungkit, pwede po siyang ipangkalso at pwede yung i-blower ulit once na hindi pa natatanggal talaga. At yung gamit ko, kung ano po yan, yung kulay yellow. Yung kulay yellow po, screen po yan nung tempered glass na mga Poolmate. Yan po yung ginagamit ko rin. Tago ko yan dahil mahalaga rin po yan pagka sa ganitong medyo tasilalanan at medyo mahirap at masakit sa ulo. Yan po yung mga kinakailangan kong gamitin. Kaya wag po nyo itatapon yun, pwede po yun. Tapos maganda rin yung pangsundot at pambakla sa mga ganitong klase. At kailangan din po ninyo, unang-una, bago kayo magbabaklas ng mga ganito, sure po ninyo, ito may basag pa, kaya nilagyan ko ng pinaka-plastic ng Scotch tape yung pinaka-LCD niya dahil may basag yung taas. Mapapansin po ninyo, once na po na hindi natin nilagyan yan at hindi ko nilagyan, sure yan,
hindi na magtatouch yan. Or kaya pagtanggal ko ng LCD, iwan yung isa. Kaya nilagyan ko po nung scotch tape yung ibabaw ng screen para protection din siya sa sobrang init kung sakaling mabababad po talaga. Kaya ayun po yung mga gagawin nyo pagka magbabaklas sa mga ganito. At hindi po talaga maiiwasan once na first timer o kaya beginner kayo, magbabaklas kayo nito. Hindi po talaga maiiwasan na magkaroon talaga ng tama or kaya masira yung LCD. Dahil nga binabanggit ko nga po, medyo maselan yung LCD na mga ganitong klase ng J2 Duos. Kaya yan po yung binabanggit ko na medyo maselan, talagang maselan po at mahirap po talagang gawin. At ito lang yung pinakamahirap sa kanyang i-disassembly light nung LCD po ng J2. Bago ninyo, ito po yung nakikita nyo sa ating highlight screen, yung pinaka motherboard na i-remove ko. Bago ko na i-remove, bago ko na i-disassembly yung mismong mainboard niya, kailangan mo nang tanggalin yung LCD. Kaya dito naman po, iingatan lang naman ninyo yung katulad ng mga ribbon at flex na yan. Dali lang naman pong baklasin yan, huwag na po lang ninyong madaliin kung sakaling ayaw talaga. Yan po yung ating mga helping tips at healthy guides. At dito binabanggit ko, huwag po ninyong ganong babaloktutin yung mismong manifest na board. Yan, yung makikita po ninyo, once po na bali yan, sure yan na pwedeng ma-deads or kaya magkaroon ng malaking problema. Kaya on highlight screen natin, pinalitan natin yung pinaka power switch ng J2 200. Pinakita ko na po sa inyo. Kumuha na lang po ako ng ibang mga power switch sa mga scrap board ng ibang Android na same yung kanyang paa. Kaya dito, ang gagawin ko po, i-assemble ko na po siya ulit. Ibabalik ko na po yung LCD at i-assemble ko na lahat ng spare parts nitong J2 200. Kaya yan po yung lagi ninyong tatandaan. At kung bakit naman po matagal ba daw talagang tanggalin yung LCD, medyo po kailangan mahaba lang yung pasensya ninyo pag kayo nagbabaklas ng LCD. At tignan po ninyo kung sakaling may tumutukod or kaya ingatan po ninyo talaga yung pinaka-flex yun. Yung masama po yung pinaka-flex. Half lang din naman yan. Makapansin ninyo, yung pinaka-ribbon niya nasa taas, sa gawing kanan, medyo sa baba lang po kayo magsusundot or kaya mag-aangat dahil pwede po nyo mapunit yung flex nung LCD nitong J2 Samsung Duos. Last step and finale ng ating video tutorial, 100% fix and done yung problema ng power switch ng J2 Duos Samsung. Kaya sa lahat ng mga subscribers natin, relatives natin at kababers natin dyan, lalo na sa mga bago nating katambayan, don't forget support and subscribe to my YouTube channel. I will thank you so much at kita-kits tayo ulit sa ating video tutorial.